Straight to the point. Now atong pagtagad mahiga na tundugang mga hisgutanan karong nga buntaga mga kaigsunan og unya kini ni ang atong balik-balikan mahigala kay kagahapon do na nato mga higalay pamahayag kato si Saldico mga higala. Doon ay laing video nga iyang gipagawas. Ikatulo ni nga video mga sukin tigpaminaw. Before ta mo balik ato mahigalang nahitabo sa pagpamusil dito sa Davao, Digos sa city dito sa Davao mga sukin tigpaminaw. Labot sa kapitan nga naga FB live mga kahigalaan. Ato siyang pagtagad kini ni ang ikatulong video names no ni Saldico. Mao ni ang latest nga video mga higalang gipagawas kay kini ni ang naapilan ini mahigala si Lisa Marcos. Straight to the point. Unya karon ang kini ni ang si BBM kagahapon niluwat nagpamahayag nga dunay na ni-negotiate nila nga abogado matod pa mahigala ni Saldico nga niingon nga muundang na si Saldico mga higala og publish og mga videos basta kay di lang kansilahon ang iyang passport. Straight to the point. Ni-negotiate na di ay matod pa kining abogado mga higalang Saldico kana may gisulti ni BBM. Pero si BBM iya ko nung gibalibaran kay matod niya dili mi makig-negotiate og kriminal. Straight to the point. Manay sulting BBM ang higala. Pero sa dihang gipangutana ang abogado mahigalang Saldico og inyo bang ginegosiyate ang presidente miingon siya wa man gyud sa mag-negotiate dai. So nagkabangi na sa ning mga statements ron. Wa man sa mag-negotiate gyud kuno mao ni ang sulti mang higala to ni pagtagad non mga kahigalaan. Niya ang part 3 sa video ni Saldico kay niining maong video na appeal na yun si Lisa Aranita Marcos mga sukin tigpaminaw ato pagtagad sa Okay, sige proceed ko no names. Okay, audio. Tara. Ngayon naman po, tungkol sa kampanya nitong 2025 elections, nagkwento sa akin si dating Speaker Martin Romualdez. Kinausap daw siya ni PBBM sa Tacloban para tumulong sa gastusin ng mga kandidato mula national hanggang local candidates. Ang sagot ni Speaker, naibigay na niya ang SOP collections sa Bureau of Customs na umabot sa 11 billion pesos. Dagdag pa dyan, may 9 billion pesos collection mula sa sugar na ayon mismo sa kanya ay pinaghahatian lang ng 5 kumpanya para makontrol nila ang presyo ng asukal sa merkado. Okay, freeze. So, kini, og tinuod ning gisulting Saldico, dili ka maka medyo kadtos las Tito Sotos, Lacson, apil man tos kandidato sa administration. Kung tinuod ni, buino dili ka makaingon nga nganong mulaban sila. Kay, kadto ba yung eleksyon may gila sa midterm election, dako ito gastuha yun. So, ang administration mahigala, dako kay gasto, unya kadtong ilang linya, tabangan to nila. Muna nga nakikistorya kuno matod pa si BBM nga to kang Martin nga kuwantag kwarta kay para atong igastos sa eleksyon ni Dekin. Matabangan ang mga kandidato sa administrasyon. Kay dako magyong gastuhon na mga higala. Sumuto nga kinahanglan sila mo nangita mga higala usay pamaagi ani. Eleksyon may gisgutan ani mga sukitig paminaw. Kaya to balikan na kasama nga names. Ang mga kandidato sa administrasyon, di malikayan nga mulaban sa administrasyon day. O kandidato ka. Ang doon sa utang ka mabuton sa doy. Dako ko itong gastuha mga sukitig paminaw kung maahon magaling ni. Kana kung tinuod ni nga mga pamahayag ha, pero atong paminawon sa dugang. Sige, proceed names. At iba pa ang kita mula sa importasyon ng sibuyas na hawak naman ni Martin Araneta, kapatid ni First Lady Lisa Araneta Marcos. Kung matatanda ninyo, noong 2022, nagkaroon po ng investigasyon sa Kamara na pinangungunahan ni Congressman Toto Swansing dahil sobrang taas ng presyo ng sibuyas. Umabot ng 600 pesos kada kilo. Gayong dapat ay nasa 80 pesos lang. Doon lumabas ang pangalan ni Martin Araneta bilang isa sa mga nasa likod ng kontrol sa importasyon ng sibuyas. Pero hindi po natuloy ang investigasyon. Ang sabi ni Speaker, tinawagan daw siya ni First Lady Lisa Marcos
at ipinapatigil ang investigasyon. Kaya walang natuloy at walang naparusahan. Okay, freeze dong, freeze. Freeze ha. So tinawagan sila. Kay imagine ka mga kaigalaan og tinuod ning sulting Saldico, ma-check man ako tinuod ba dili. Doon na ba investigation sa Sibuyas anang 2022? Sayo naman na i-check. Straight to the point. Ha? Sayo na mga higalang i-check. Sa atong mga congressmen din mga senators nga doon na ba investigation sa Congress nga gipanguluhan ni Congressman Toto Swansing labot sa presyo sa sibuyas. Nya ngano wa matiwas ng maong investigation? Straight to the point. Sa allegation may galang Saldico gitawgan mga kagalaan ni Lisa Araneta nga ayaw nagipadayon kanang maong investigation. Straight to the Kuyawa no, pangtawgan man lang sila mahigalag ipadayon o dili, ha? Kining Blue Ribbon Committee wa kani tawgi nga hunungan na sa ng investigation sa Blue Ribbon. Kana ato lang na mahigalang mga pag-analisar ha kay mahimo naman sa tawag-tawagan de. Mismo gani mahigalas Tito Soto. Tawagan man lang gani mahigalang Speaker Romualdez. So kining pamahayag ni Saldico og nay kamaturan og way kamaturan ang pag-check ani tan-awon didto mga higala sa matawag nato mga kaigsunang tan-awon didto mga kaigalaan sa record sa kamera kung doon na ba'y nahitabo mga kaigalaan nga kinini ang matawag natong investigation nga wa matiwas. Okay, proceedong. Dahil pala, kontrolado ng kapatid ng First Lady ang importasyon ng sibuyas. Ganito rin po ang nangyari sa bigas. Noong April 2023, nagsimula nang tumaas ang presyo ng bigas. Kaya iminungkahi ko kay Speaker Martin Romualdez na kung pwede ay mag-angkat tayo ng 13 million metric tons para sa buong taon. Ang layunin ko po ay mapababa ang presyo ng bigas sa 22 pesos kada kilo. Pero hindi po ito inaprubahan ng Pangulo noong sila ay nasa Clark. Dahil doon, sumipa ang presyo ng bigas na umabot ng 55 pesos kada kilo hanggang 2024. Noong 2024, kinausap ko ulit si Speaker Martin Romualdez na kung pwede makausap namin si Secretary Laurel Chu ng Department of Agriculture at Secretary Ralph Recto ng Department of Finance para maibaba ang taripa ng bigas mula 35% to 15%. Sinabi ko kay Speaker Martin Romualdez na kung pababayaan natin ang patuloy ng pagtaas ng presyo ng bigas at umabot ito sa 60 pesos kada kilo, siguradong magagalit na ang taong bayan. Posibleng magrevolusyon na ang mga tao at tiyak na maapektuhan dito ang mga kandidato ng administrasyon sa 2025 elections. Isa sa mga patunay na hindi na masaya ang taong bayan ay ang pagbaba ng approval rating ng Pangulo noong panahon na iyon dahil sobrang taas na ang presyo ng bigas. Nangyari po ang meeting at halos inaabot kami hanggang alas 2 ng umaga, nakikiusap, nagpapaliwanag. Buti na lang, matapos ang matagal na negosasyon, pumayag din sila. At di nagtagal, inanunsyo na rin sa publiko na ibaba ang nangbuwis sa bigas. Ngunit, matapos ang 4 hanggang 6 na buwan, hindi pa rin bumababa ang presyo ng bigas. Kahit ibinaba na ang taripa nito, kaya iminungkahi ko kay Speaker Romualdez na magpatawag ng investigasyon tungkol sa bigas sa pamamagitan ng Quinta Committee hearings. Habang iniimbestiga nito ng Quinta Committee na pinamumunuan ni Congressman Joey Salceda, bigla na lang itong pinahinto ni Secretary Kiko Laurel Chu matapos niyang ipakita ang isang confidential report. Nakasaad dito na si First Lady Lisa Marcos mismo ang may hawak sa mga rice importers. Ayon kay Secretary Laurel, maaapektuhan daw ang First Lady kung itutuloy ang investigasyon dahil kasama raw nila sa Vietnam visit ang ilang importer ng bigas at nag-dinner pa raw sila roon. At noong araw din yun, tumawag si Congressman Sandro Marcos kay Speaker Romualdez upang ipatigil
ang House investigations tungkol sa bigas as instructed ng Pangulo. Okay, Magkasama kami ni- freeze adong. Freeze ha. Kini dali kayo ning kodon. Dali kayo ning i-check day. Do na by house investigation labot sa bugas nga gipahunong? Straight to the point. Simple ka na. Kay kini mga higalang pamahayag ni Saldico, min ka nga sakto niya pamahayag or dili. Medyo dali kayong ma-check. So kung nakabantay ta, doon na mga higalay investigation labot sa sibuyas, ngano bitaw tuod nga nahunong to? Doon na investigation labot sa bugas, ngano bitaw tuod nga nahunong to? Straight to the point. Doon na dahil nagpahunong. Gitawgan dahil nga ipahunong na. Kay mapiktahan mahigalang First Lady. Agoy kay stila ng maong expose mahigala. Straight to the point. Mayo gyud og matubag nila ni. Mga sukit ti papinaw. Nga ngano man to nga nahunong to. Unsa man tong hitabo Kini sa Senate Blue Ribbon Committee wa kay nanawag ani day. Mura man nagkalaay mga sukit ti paminaw. Straight to the point. Ay kini Saldico man nagikan. Nga naay nanawag nga ipahunong. Paita ini kalakihan no. 5 kay katong sibuyas mahigala ang kilo nga katong ingon 600 dekin nga 80 ramon tanang kilo. So dunay nagkontrol, dunay nagmanipulate, dunay mga higalay nakakwarta diha ug dunay nagkontrol sa merkado. Straight to the point. Lakip na ang bugas mga kaigalaan. Kay didto man ay kuyog ba sa Vietnam. Mao ni mahigalay pamahayag ni Saldico. Kuan kini kinahanglan ni nga ila ning tubagon gyud mo na nga karon ang Makabayan Black, ang uban nila nga mga membro day na dutla na ng uban nga ato na ning paimbestigahan at ipadayon mahigala Saldico. Okay, prosidong. Martin Romales nang tumawag si Congressman Sandro Marcos. Dumating din si Secretary Laurel Chu sa Manila Polo Townhouse at doon siya pinagalitan ni Speaker dahil inilabas niya ang confidential report na nagdidiin sa First Lady sa issue ng rice smuggling. Humihingi ng paumanhin si Secretary Laurel Chu at sinabi niyang, pasensya na, masyado akong naive. Doon namin naintindihan kung bakit. Kahit ibinabana ang import tax ng bigas mula 35% to 15%, ay hindi pa rin bumababa ang presyo sa merkado dahil pala sa dami ng SOP at remittance na ipinapasa sa bawat transaksyon. Dagdag pa po, maraming importers ng isda ang nagre-reklamo dahil kontrolado ito ng kaunting kumpanya lamang. Wala naman daw tax sa importation tuwing lean season, pero kahit ganoon, hindi pa rin sila nabibigyan ng permit to import. Ang mga kaunting kumpanya na ito lang ang nabibigyang permit to import. Dahil dito, kontrolado din ang presyo ng isda. At ito din ang dahilan kung bakit mataas ang presyo ng galunggong. Mga kababayan, hindi dapat naghihirap ang Pilipinas. Hindi dapat ganito kamahal ang mga pangunahing bilihin tulad ng bigas. At higit sa lahat, hindi dapat nagugutom ang mga Pilipino. Wala silang malasakit sa taong bayan, lalo na sa mga mahihirap. Inaabuso ang kapangyarihan. Nagiging negosyo ang pera ng taong bayan. Masakit man tanggapin, pero ito ang katotohanan. Ang pinakamakapangyarihang pamilya pa mismo ang sangkot sa ganitong sistema. Mula sa Pangulo, First Lady, hanggang sa anak, sila mismo ang nagtatakda, kumukontrol, at nakikinabang sa mga transaksyon dapat sanay para sa kapakanan ng sambayanan. Hawak at kontrolado nila halos lahat ng ahensya, kaya nagagawa nilang itago ang katotohanan. Sa mga susunod na araw, marami pa po akong isisiwalat. Maraming salamat sa inyong oras at patuloy na pag-unawa. Naway, magising tayo sa katotohanan at sama-sama nating hanapin ang hustisya para sa bayan. Diyos mabalos po sa Indugabos. Straight to the point. Okay, kini part 3. Ingon na ba Saldico inday nga sa susunod na araw, marami pa kuno siyang ibutyag. Adios, di pa man mahuman mahigala daghan man ginabaw-an gud Saldico. Imagine kag committee on appropriation chairman gud ni.
murag gilok yun paminaw sa mga congressman sa ani may gala nga dunay relasyon sa Saldico. Sa Sugbo ra ba day doon na ra po yung mga project sa Saldico. Nga diri mahigala gibutang, ha? Medyo gilok paminaw ni. Unya og magsige tag rally mga higala. Moingon man ang administrasyon nga ihatag lang ng uban din ha, ha? Gastuhan lang ng uban din ha kay aron nga maproteksyonan po ng uban. Straight to the point. Mana kong giingon nga hatagan ta mga higala og klarong investigasyon labot ani kay og puyok-puyokon na ni dili masatisfy ang katawhan ining kalakiha karon. Straight to the point. Grabe ni, dunay manipulation matod pa sa allegations mga higalan Saldico. Unya karon dili kalikayan nga duna of course lain-lain mahigalag mga kuan na magimulaban pikas imo lang na silang pasagdan pero ang ato mahigalag ato mga dunay prinsipyo gyud. Dunay prinsipyo, mubarog lang kita unsay kamatuoran. Mao gini pinaka-importante mga sukid tigpaminaw. Ato ni padayon ha kay bida dili ni malalim mga higala ni maong mga allegations oy. Di ni malalim. Atong padayonon mga kagalan human lamang sa pipila ka mga pahinumdum. Alas 8:24 na. This time check is brought to you by Biogenic. Armor up for adventure with Biogenic. This time check is brought to you by Nor Chicken, Pork and Shrimp Cubes. Kumpleto ang kalami sa Pasko. Basta Nor, kaya ni mulutuo na. This time check is brought to you by Silka Green Papaya Soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. This time check is brought to you by Rexidol. Bilis banat sa apat. That time check was brought to you by PCSO. PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Alang sa komportable nga pagbati ni Lolo og Lola, Kares Adult Diaper ang saligan. Adunay antibiosis, aron likay rashes, o deodorization alang sa odor control. Kay ang tinuod nga pagigugma, mabati sa pagatiman. Kares Adult Diapers. When you love, you caress. Caress Adult Diapers. When you love, you caress. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% sa bacteria ug virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Nang sweetie, palit kog 3-in-1. Uy, Nescafe sugar-free? Sugar-free gyud? Nagminus ko sa asukar. Oo, sugar-free na. Lami ba? Basin tabang. Lami! Gipatam isa stevia. Sure? Kalami aning Nescafe sugar-free. Papalit akog daghan. Mao na ganahan na ako kanimo. Nescafe Sugar Free with Stevia. Huwag na magpigil. Palit na. Nescafe Sugar Free. Huwag na magpigil. Miga, marupok kaayo ka. Unya ikaw, di marupok? Marupok? Ngano marupok man kaayo ta? Sa untaman, 97% sa Pinoy, kuwang sa calcium. Kung kuwang sa calcium, mahimong marupok ang bukog. Ang mag-calciumate na ta, may bone and flexi boosters. Tabang aron maligon ang bones and joints with proper diet and exercise. Most prescribed brand pa sa mga doktor. Hi! Uy, ex na nimo, diba? Unsa ko? Marupok? Di na. Sa tabang sa Calciumade. Made for a stronger you. Versus non-use with proper diet and exercise. Alagang Unilab yan. Minerals plus cholecalciferol vitamin D3 is the generic name of Calciumade. If symptoms persist, consult your doctor. Calciumade. Made for a stronger you. Gusto kong mag-relax pero... Sakit ang lawas? Pag-Alaxan FR. Aron enjoy ang kulitan with the loved ones. Si Heidelin Diaz ni. Katuo nga. Totoo ang relax, walang sakit ng katawan. Totoo ang relax, mag-Alaxan FR. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang balita hatod kaninyo sa RightMed. Kay gusto sa RightMed, mubaskog ka mo. This newscast is brought to you by Rexidol. Bilis banat sa apat. This newscast is brought to you by Rexidol. Bilis banat sa apat.
Mga kababayan, ang HIV ay atin ding pag-aralan. Pakipag-ugnayan sa healthcare worker para sa tamang impormasyon. Magpatingin at kunin ang libreng screening para mabantayan ang kalusugan at masunod ang tamang gamutan. Ang DOH ay nagbibigay ng libreng ARV o antiretroviral medicine sa buong Pilipinas. Wala nang dapat mamatay dahil sa HIV. Kaya nating kamtan ito. Isa po itong paalala mula sa DOH dahil bawat buhay mahalaga. Ako si Chari, usa ka full-time nga virtual assistant. Halos 24/7 ko sa trabaho. Mao nga walay tulog og stress kada adlaw bisan sa balay. Hibaw-an ako nga tungod sa stress. Nahurot dayon ang nutrients sa akong lawas. Mao nga stress tabs akong gainom. Uban sa husto nga pagkaon og ehersisyo, nakatabang kini kanako nga mabawi ang nawala nga mga sustansya sama sa iron, B vitamins og niacinamide aron magpabilin nga presko og nakafocus bisan ko nga usa ka VA mabugat. Busa, sulay usab ang stress tabs. Vitamins plus iron is a generic name of stress tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Stress tabs. Kahit stressed, maganda ang gising dahil parating fresh and focused. Ang Downy, aduna na'y bonus 30% more versus previous 20 ml Downy sa shake. Bisan iuga sa ating ulan. Downy humot. Bisan ibuok adlaw gisulog. Downy humot. Fresh kaayo sa bonus humot sa Downy. Downy with 30% more na versus previous Downy 20 ml sachet. That portion was brought to you by Downy, up to 24-hour perfume humot. Ayun no, si Dan na lang payatot dati. Ang macho na ngayon. Cheers tayo dyan! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap inumin, suwabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Ang gaan talaga ng Pasko pag nag-celebrate with the barkada, and Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Uy, Mars! Wala ba'y focus sa class? Ug sports ang kids ni mo now. Make that switch, yeah, sa new Chocomalt drink. Ngalamian, masustansya. Energy champion na. Champion na. Champion. Energy for brain and body. Champion. Na ay protein from milk and egg plus vitamins of iron pa. Champion na. Champion. Energy for brain and body. Champion. Tabang aron focus sa class. Opisan sports pa. Energy champion na. With proper diet and exercise. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo. Smart Dishwashing Paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bacteria. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon. Pangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Pangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Nang sweetie, palit kog 3-in-1. Uy, Nescafe sugar-free? Sugar-free yun? Nagminus ko sa asukar. Oo, sugar-free na. Lamig ba? Basin tabang. Lami. Gipatam isa stevia. Sure? Kalami-aning Nescafe sugar-free. Papalit akong daghan. Mau naganahan na ako kanimo. Nescafe Sugar-Free with Stevia. Huwag na magpigil. Palit na. Nescafe Sugar-Free. Huwag na magpigil. No, idol. Kini si Radioman Aida Tampos. Kay ba kung grabe atong pagpaningkamot para sa atong pamilya, di ba? Ang trabaho o mga hagit sa adlaw-adlaw usahay makabughat, makalabad sa ulo, makapamaol o hilanat. Kanang upat pwede magdungan. Pero ayaw kabalaka kay na ay Rexidol Forte ang diskarte para sa bughat o magdungan-dungan na sakit. Kombinasyon kini sa paracetamol and caffeine maong mas paspas ang epekto sa lawas o makabalik dayon ta sa atong buluhaton. Sa manako, isip reporter, dili malikayan nga makasinati og magdungan-dungan na sakit. Aray, murag mauna ni. Kinahanglan na ni Rexidol. Akong sakit, perti kapait, nagbughat ko. Akong ulo ni sakit, pamaol nga naay hilanat. Auntie Melay, tabang please. It's me, your auntie! Diskartehan nato na Rexidol Forte, ang mas paspas banat sa upak. Faster versus paracetamol in a
fast as 30 minutes. Kung bugat o gadungan-dungan nga sakit ang mubanat, ang idol na kung mudiskarte, Rexidol Forte. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Balik pag-usap ang ACS Kwarta Extravaganza 2025. Over 5 million. 5 million? Oo, sakto. 5 million na premyo ang ipanghatag ug tax-free pa. Kada semana, doon na kay higayong makadaog sa cash prizes ug exclusive gift packs gikan sa ACS Manufacturing Corporation ug Radio Mindanao Network nationwide. Aron makaapil, isuwat lang sa usa ka limpyo nga papel ang inyong pangalan, address, contact number ug pirmahi. Inubanan sa proof of purchase gikan sa Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic and Papaya Soap, Charm Fabric Conditioner, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing Liquid and Paste, ug Unique Toothpaste. Isukip kini sa usa ka puti nga sobre. Isuwat sa gawas ang promo title na ACS Kwarta Extravaganza 2025. Ang pangalan sa produktong gigamit, ang promo week, ug RMN o IFM station na inyong apilaan. Para sa kumpletong detalye, tan-awa ang poster sa ACS Kwarta Extravaganza FB page, station's FB page, ug among website rmn.ph. Promo period is from August 24, 2025 to December 20, 2025 per DOH FDA CCHUH SRR permit number 0137 series of 2025. This newscast is brought to you by Rexidol. Bilis banat sa apat. Ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point. Atong tak na alas 8:35 na mga higala sa atong manuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Now, kini mahigala na kontrobersyal na ginig maayo ning hitabo aron. Gumikan mahigala ni mga expose ni Saldico. Og imong i-dismiss ang expose ni Saldico, pwede. Ngayon ka, di man nakatuuhan Saldico. Ang problema, anak, kung ma-check mga kaigalaan sa dokumento nga doon ay unod ang niyang expose. Bantayan ba yan nato, mahigala? Nakapatangtang na ba Saldico nila ni Bersamin? Bantay ka daikin? Bersamin, si Sekretary Pangandam, dili lalim na mga nangatangtang na karon ha? Straight to the point. Mga dagko na mahigalang mga alter egos presidente, little president doon na si Lucas Bersamin. Gumikan ng ining expose mahigang Saldico. Straight to the so point. kung mo dismiss ka nga, way, klaro na nga Saldico. Wana, dili na way ka matuuran. Og way ka matuuran, nganong niingon mas lakson mahigalang tinuod bitado tuod niya doon ay 100 billion nga insertion. Adios. Mo ni karon nga doon na taga Makabayan Black, nga ningadto na karon sa ICI, o ilan ang paimbisigahan. Kini mga higalang apil na mahigalas Martin Romualdez, apil na gani ang First Family ani. Ang Makabayan Black na dili tanan ha, pero ang Makabayan Black mo nadutlan sa kadugayan nga, di mo muliho ka na. Mura magod mga higala og kanana ang dunay issues corruption nga kanang nasakitan gyud ka, sakit gyud kaayo nga dunay issue corruption. Nya karon binilyon ang issue. Wa na gyud ka mulihok. Makaingon mga tao, sa may klaro gyud inyong krusada ani. Ato lang ni agi katawa-katawa ha, pero na nilihok ng uban. Kadi naman nilalim. Nya karon ha, diya pa katong sumpay sa parto. Hasta pa Sandro mahigala na pas i-apil pa mahigalang Saldico. Asa man tong parto dong, katong parto niya ato sa paminawon tong parto niya. Ang sumpay ito kay Sandro man sa to. Ang part 1 ato si BBM gi tumbok ni Saldico. Nga kung di pa na tinuod, kini Saldico mahigala kay bawas sa gipa instruksyonan sa nga 100 billion i-insert diha. Ang nag-instruction niya matod pa si Amina Pangandaman o kini si Adrian Bersamin. Ingon sa Amina, i-confirm na ni Adrian Bersamin. So iyang gi-confirm mga kigalaan tinuod man, pero iya pa yung gisuwatan sa Marcos. Kay mo na kung giingon lagi mahigala, dili na madaldali ni magsuod bulsa Saldico o kana si Martin Romualdez. Straight to the point. O imong gamiton angan mo name drop kag ngan presidente day makuyawan kay gitindakin. Gamiton mo ngan presidente ingon na presidente nga mangayo og 1 billion ana. Unya magkaistoryahay sila kay suod na ba sila? Maminsyon niya na dito. Matikalbong ka karon og ikaw nang gamit-gamit sa pangan sa presidente, ka labot gani. Straight to the point.
Mo na ingon Saldico, nagsuwat kong Marcos. Iyang gisuwatan. Na-publish mo na iyang suwat mga higala. Kabahin sa iyang suwat mga kaigsunan, bida. Ngilngigan ng kabahin sa suwat, o akong basahon ng part sa iyang suwat mga higala, kung tagag, pagtagad, mga sukit di paminaw. Kaya nasuwat mo ganyan eh. Iyang magisuwatan sa Marcos, o kanana ang para pag-confirm mga higala o pagklaro sa 100 billion insertion. Wa maguta mag-istorya ano 1,000 god, 2,000. Wa ta mag-istorya million, billion kining isgutan mo na nga ikaw maniguro sa gyud ka. Natural na mga higala, normal na nga maniguro pod mga higala ang tao oy. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad karon mga sukitig paminaw. Kini nga portion nato kanato may higala sa EXL Coffee Mix 17 in 1, kini ang perfect coffee for you. Usa sa active nga sagol ni ini ang rosehip nga dunay pain relieving properties ug anti-aging properties. Mutabang sab ano reviewhan ang sakit hatod sa arthritis. May pagtuon sab nga nagpakita nga makatabang kini sa fat loss. Ingon man i-improve sab niini ang imong heart health. Gawa sa rosehip, doon na sab kini native purple corn, arabica, ginseng, ginger, turmeric, ganadorma, mangosteen, malunggay, kanila ug bayabas. Dili basta-basta nga kape, dili ba? Kana ang EXL Coffee Mix 17 in 1. Vegan ug gluten-free maong recommended sa mga healthy coffee lovers. Ang EXL Coffee Mix 17 in 1 mapalit sa mga butika o mga grocery stores dool sa inyong mga lugar. Straight to the point. Okay, ato ipadayon ning maong isyu mga kaigalaan. At ato analisaron og maayo ka ng klaro-klaro lang yun mga higala nga pag-analisar ba. Para nga paghatag og fairness mahigala sa pikas ug pikas nga habig. Kini ato klaro-klaro lang gini. Kay kibaw man ta karon nga panahon na kini ni ang kibaw kaday nga dunay kwartang nanggawas gikan sa Malacañang. Pila ka milyon to nanggawas gikan sa PCO. Kay panghatag mahigala sa mga vloggers nga mulaban matud pa mahigalang Marcos. Straight to the point. Kita ka karon mga panahon na iyahay man ron. Ha? Iyahay man ron. Kini na report ni mga sugiti paminaw mo na nga og do na magali mo laban gyud laban tudo-tudo pasag di lang. Kay pwede man nga prinsipyo nila na nga mulaban silang Marcos or posible na kadawat. Ha? Straight to kay the daghang point. kwarta ron Malacañang man. Di man kabayad ng uban og unsa ka hugot imong prinsipyo di ka magbayran pwede. Pero kung labi naghinam-hinam sa kagkwarta o kani mo kuno kay di ay daghan diri ang datay daghan diri gikan sa Malacañang. Ana mahigala maoy na ay report ana. Ato ipa-confirm na mo ang report ha kay medyo dunay budget ang PCO ani. Matud pa mga sukid ti paminaw. Straight to the point. Ha? Ato ning klarohon mga kaigalaan. Kining maong panghitabo. Ya, karon si Sandro Marcos na apil ining maong expose ni Saldico. Standby ha gamay lamang.